May mga signages naman, kaya hindi kayo maliligaw. Madali lang tandaan tong lugar na to. Ito rin yung papuntang Maranum Falls. 300 meters to Maranum Falls. Welcome San Nicolas, Pangasinan. So pagdating nyo dito guys, diretso lang, wala na kayong kaligaw-ligaw dito. Bago tayo tumuloy ng Barangay Maliko, dadaanan muna natin ang Sky Plaza. Dito lang din sa San Nicolas, Pangasinan. Medyo matarik yung paakyat nun, kaya matatagalan tayo ng konti bago tayo makapunta doon sa pinaka final location natin. Kasi dadaanan muna natin tong Sky Plaza dito sa San Nicolas. Pangilang balik ko na dito pero hindi talaga ako nagsasawa talaga. Welcome Barangay Magkaisa. Sarap tumakbo dito, napakaaliwalas. Presko yung hangin. Tapos ang babait pa ng mga kasabayan nating riders. Ito yung kanila Municipal Hall. Napakaganda guys oh. Hanggang ngayon di pa nila tinatanggal yung trespass decor. Kakanan tayo dito. Public market, Natividad Public Market. Sabi oh, welcome to Natividad Tourist Spot. Mag-register. So may mga signages naman guys oh. This way to Sky Plaza, 75 meters ahead. Ito na may papuntang Maranum Falls, 400 meters ahead. So nag-stop over tayo dito para magbayad ng eco fee. Dito tayo sa Sky Plaza. Let's go. Ito, to Sky Plaza. So, ito na. Welcome Lion's Head ng Sky Plaza, Natividad. So guys, ito yung akitin natin. Hello po. Dito yung parking area. So pagdating nyo dito guys, ito yung comfort room nila. Mayroon pang babae, may pang lalaki. Pay toilet. Bihis 5 pesos, ihi 10 piso, ligo 20 pesos, bawas 15 pesos. Ano pong ibig sabihin nun? Ayat ni Apo. Ano pa? Love of Jesus. Love of Jesus. Okay. So ayat ni Apo, Love of Jesus. So yan guys, mayroon tayong mga makakasabay packet ng Sky Plaza. So guys, nandito na tayo sa Sky Plaza. At makikita natin dito si Papa Jesus. Ayan, sabi nila ate, simula dun sa ibaba merong 1,000 steps bago natin marating ang pinakatuktok. So kita nyo guys oh, napakataas. Umpisan na natin maglakad. Tahimik dito. Tapos ayan, may mga pine trees din pala dito. Grabe ang tarik.
Ang tarik guys oh. Sana kayanin pa natin. Ito ang Escape Plaza na matatagpuan sa bayan ng Natividad. Ito ay tinatawag na alternatibong pilgrimage ecotourism sa Pangasinan. Ang estatwa ay nakatayo sa paanan ng mga bundok ng Caravaggio. Ang estatwa ni Cristo ay mayroong 20 talampakan ng taas. Tinatawag itong ayat ni Apo ni Jesus sa wikang Ilocano. Sa wikang Tagalog naman ay pag-ibig ng Diyos. Ang estatwa ni Hesus Kristo ay gawa sa fiberglass. Sa tuktok nito kung saan matatanaw ang buong bayan. Sinasabi ng mga lokal na ang peak season ng Escape Plaza ay tuwing Kwaresma, kasama ang paghahanda ng tradisyonal na pabasa ng pasyon, prosesyon at iba pang mga ritual na nagpapahiwatig ng pananampalatayang Kristiyano. One, two, three, go! Welcome to Escape Plaza! So guys, panisa tayo dito sa Escape Plaza dito sa Natividad. Ito yung magiging parking nyo kung sakaling pupunta kayo dito sa Escape Plaza. Napakalawak. Ayan, may mga parking ng motor. Pwede rin yung mga 4 wheels. Ayun, sa side na yon nandun yung 4 wheels. At may mga tindahan din dito. Ayan. Katulad ni Sir, nagtitinda siya ng mga palamig, halo-halo. Para na sa mga manggagaling sa itaas, panigurado siyempre, pagod sila. At kailangan nilang maiinom, mapagbibilang ng tubig, coke, halo-halo. Ano pangalan mo, Sir? Shoutout kita. Dexter. Ayan, shoutout kay Sir Dexter. Taga dito lang kayo sa Natividad. Sige Sir, salamat no. Next destination natin is Malico Viewpoint dito sa San Nicolas, Pangasinan. Tara, let's go! Let's go! Yeah, yeah, yeah! Woo! Sarap mag-rides! to Sagpat Village. At eto na naman tayo, Barangay Malico. Here we go again. Sarap talaga balik-balikan itong Malico. So ngayon ay walang checkpoint. Ito guys, oh, to Malico. Walang bantay. Pwede nang pumunta lahat ng mga gustong pumunta. So guys, ipapakita ko sa inyo yung sinerch natin papuntang Malico Viewpoint. Ngayon, ang sabi dito sa mapa, ayun guys, so pinapabalik niya tayo. Pinapapunta niya tayo ng San Jose City. Ayan, iikot tayo guys. Pero ito na yung daan. Nalagpasan na natin yung tulay, oh. Nandun yung tulay, tapos ito yung daan, pakitan ng bundok ng Villa Verde Trails. Sa mga pupunta dito, sundan nyo lang tong video natin. Kung hindi kayo sigurado, i-search nyo lang guys yung Tayug, San Nicolas, Pangasinan. Tapos magtanong-tanong na lang kayo sa mga lokal. Ito yung daan talaga na papuntang paakyat ng Villa Verde Trails. Para hindi na kayo umikot ng San Jose City.
Akit na po tayo. Grabe, ang lamig na dito. Woo! Sobrang lamig na. Talagang ramdam mo dito yung Baguio feels. Guys, oh. Wow, ayun yung mga bundok. Woo! Ang sarap dito. Ganda, oh. Woo! Solid. Ang lamig. Anong oras na ba? 1:00 na ng hapon, pero napakalamig, guys. Wow, ang ganda. Sobrang ganda, solid. Ganda. Katulad nito. Gusto kong balikan yun. Parang gusto kong kuhanan ng drone shot. Yun yung spot ko eh. Balikan natin. Gusto kong magpalipad ng drone doon. Pakita ko sa inyo, guys, kung gaano kaganda dito. Wow, what a view. Ganda talaga. Sobrang ganda. Dito dahan-dahan lang kayo kasi may mga buhangin. Nakatambay sa gitna ng kalsada yung buhangin, kaya hindi po pwede yung mabilis yung takbo.
Grabe, napakaganda. Ganda ng burol na yun, oh. Welcome to Kalit View Deck. Ganda. Ganda, oh. Grabe. Akala mo Chocolate Hills yung nandun, oh. Ganda ng view. Solid. May foreigner. Woo! Ganda. Ganda, grabe. Busog. Busog na busog yung mata ko. Ayun, okay. Nakikita niyo yung mga bato. Kapag malakas ang ulan, ganyan yung nagiging sitwasyon dito. Ganda. Right, paakit na tayo. You know, may mga naka big bike. Ito na yung marker. So guys, pa-picture tayo dito. Picture lang tayo, tapos alis din tayo. Woo! Ay, tana. Oh, video. Alright. Woohoo! Picture natin si Mitoy, syempre. Hanap muna tayo ng mga kainan. Gutom na ako. Woof! Woof, woof, woof! Huff, huff, huff! Gutom na si Naldo. Eto na. Dito tayo sa may Maliko, Barangay Maliko. Uy, may kainan. Ito yung sabi, oh, Maliko Tourism Assistance Center, Maliko, Santa Fe, Nueva Vizcaya. Ito pala yung papuntang sa Laksak Pass. Try natin magpalipad ng drone mamaya. Tingin ko malapit lang. Sige, punta natin mamaya. Ano meron dun? Maliko Lodge. Ano ba yun? Functional Hall Resort. Dito rin yung Kiang Diduntong. Welcome to Barangay Maliko. Yes sir. Dito sa may strawberry farm. Mag-login po muna kayo. Oo. Sige, sige. Salamat. Okay. Hello po. Good afternoon po. Ano po? Ah, okay. 20 pesos yung environmental fee. Okay, sige po. Oo. Yung strawberry farm. Private po kasi. Hindi po pwedeng puntahan. Hindi pwede po, kaya lang may entrance po sila. May entrance. Saan po yung daan? Dito? Diyan lang sa pag- Okay. May idea po kayo magkano ang entrance doon? May idea po kayo? Kung magkano? Opo. 20 pesos. 20 pesos lang din. Address po dito, sir. Ay, address Tarlac. Salamat po. So guys, pagdating nyo dito sa Maliko Tourism Assistance Center, magbabayad po tayo ng environmental fee na 20 pesos per head. Ayun. Patingin muna yan kung ano. Pwede pala kayong mamili ng mga prutas dito at saka gulay. Ayan, oh, ang dami nila. Galing, galing. So mamaya subukan natin bumili. Kasi alam ko mura lang dito eh.
Mayroon po ditong travel lodge resorts. Sa mga maabutan ng dilim at gusto na magpahinga, kayo punta lang kayo dito sa Barangay Maliko. Asan yung strawberry farm? Ito may mga signages oh. Ito Maliko Country Inn. Dito naman yung way. Ayun, strawberry farm. Dito yung daan. Zamora Homestay. Ito yung Zamora Homestay. Galing. Excuse po, pwede yung magtanong? Yung strawberry farm po? Yung may gate po? Ay, oo. Sige po, salamat. Galing na mga kubo. Ate, pinaparent yung mga yan? Magkano po yung rate? 2,000. Dito 300 per head. Okay po. So guys, nagtanong tayo kasi nandito na naman na tayo. Nagtanong tayo ng mga rates ng room dito sa Zamora Homestay. Ito 300 per head. Dito yung kubo is 2,000. Good for 6 person ang kaya niyang i-accommodate. So ayan. Sige po, salamat. So guys, nandito tayo ngayon sa strawberry farm ng Barangay Maliko. Ito guys, private property, no trespassing. Ito yung palatandaan papunta dito sa strawberry farm. Sabi nung napagtanungan natin doon sa tourism help desk, ito daw ay private area. So kailangan natin magbayad ng separate na environmental fee. Park muna tayo. So ito yung sabi, Noel Strawberry Farm, entrance fee is 20 pesos per head. So tara, pasukin natin. Dito magbabayad tayo ng 20 pesos at magre-register. Guys, pakita ko sa inyo. Maraming pwedeng pasyalan dito sa Barangay Maliko. Katulad na nga lang nitong strawberry farm. At syempre,
sa Laksak Pass, nasa pinakatuktok ng bundok. At marami pang iba katulad ng falls. Ayan. Bukod sa Maliko Viewpoint marker, shoutout sa mga bata. Talaga naman napakaganda dito. Sobrang lamig ng lugar, relax. Makakalimutan mo yung problema.